So, hi guys! For today's video, pag-usapan po natin kung paano mag-apply ng NCLEX RN exam sa State of New York or New York Board of Nursing. DIY po mga ma'am and sir. Kaya just stay tuned and watch this video. Hi! Kumusta? Ako po pala si Jans, isang OFW. Gagawin ang lahat para sa pamilya. So ayan nga guys, pag-usapan nga po natin kung paano mag-apply ng NCLEX RN exam sa State of New York or New York Board of Nursing. Kasi guys, uh, isa po 'yan sa requirements, kailangan po muna ninyong muna ninyong mag-apply sa isang state bago po kayo mabibigyan ng ATT. So, 'yung ginawa ko is nag-apply po ako sa State of New York. So, Uh, choice na po ninyo yan kung saang state po ninyo gusto mag-apply. Okay? Now, kailangan nyo po mag-apply sa isang state bago po kayo mabibigyan ng ATT. Ano po yung ATT? Yung authorization to take test na kailangan po ninyong gamitin para makapag-book po kayo, makapag-appointment po kayo, makapag-schedule po kayo sa persons' View Para makapag-exam ng NCLEX At magiging isang ganap na USRN So yung ginawa po natin guys is Pwede po ninyong gawin din ito At isi-share ko po sa inyo Kung paano mag-apply sa State of New York Ano po yung step-by-step -step process Na kailangan po ninyong gawin Bago mabigyan ng ATT Okay guys So una guys is Bumunta muna ako sa website ng NYZ Okay yung sa New York So punta tayo sa NY site, click niyo lang po ito yung website po nila. So yan po yung website ng New York State of Education. So hindi lang po for nursing, okay? Meron din po ibang mga profes profession. So i-check po ninyo kung ano po yung mga re requirements ng uh, nursing. Pasok naman po tayo yung, yung as international graduate nurse. Uh, yung requirements talaga is dapat graduate ka ng Bachelor of Science in nursing. So kailangan mo lang magkaroon ng uh, TOR, uh, diploma at RLE, okay? So, alam ko na napasok po ako sa requirements. Uh, graduate po tayo ng Bachelor of Science in Nursing at kailangan din kumuha ng required training. So, una kong ginawa, guys, kumuha muna ako ng training na infection control training at child abuse training. So, yan po yung kinuha natin at Ginamit ang ginawa kong website, ginamit ko na website is dito sa ceufast.com. So ito yung pinuntahan ko para kumuha ng uh, training, okay? At may exam po yan at may certificate na kailangan mong i-save at kailangan mo yung i-attach sa application mo. So explain ko mamaya. So kailangan mo tapusin yung uh, training at exam. May exam din po yan, may test din po yan sa dulo then magbabayad po kayo niyan per training so binayad ko sa per training na yan dalawa tag 30 each so bale 60 as lahat po yung binayaran ko so 30 each po siya after kong makuha yung mga certificate ni save ko then yung sunod kong ginawa guys is umunta uh, po ako sa website at kumuha po ako ng form 2F so isa po sa kailangan yung gawin is mag-request ng TOR, diploma at RLE sa school po ninyo. So, ito po yung uh, Form 2F. Alright? So, yung Form 2F, guys, uh, ginawa ko is finil out ko siya. And then, print, -print ko at niscan ko at uh, nagpatulong ako sa uh, mother ko. Kasi nasa US po kami ngayon. So, yung ginawanya uh, ginawa niya is pumunta siya sa school ko. So kung nasa Pilipinas naman po kayo, pwede, nyo, pwede po kayo yung gumawa nito. Or kung wala po kayo sa Pilipinas, then yung family members po ninyo. So yung form 2F guys is fill out mo lang. Then, pumunta, pumunta ka sa school mo at di po ako sure kung magkano po yung binayad niya. Kasi may bayad po yun mag-request ng TUR, dip, diploma at RLE. May form po yun, i-fill if out, tapos ay, uh, yung sa dulo, may uh, part po doon ang registrar na sila na po yung mag-fill out. Uh, may bayad po yun, tsaka yung registrar nyo mo, po or yung school po ninyo ang magsisend ng RLE, at diploma sa State of New York. Ay, at bibigyan lang po kayo ng copy nun sa email po ninyo. Okay? So, if you print nyo po, magre-request po kayo. Tsaka sila na po yung magsisend sa state of New York. Alam ko na po na nasend po nila, mag inform naman po yung school na nasend na po nila sa state of New York. Then, next step po nun is, kung registered nurse po kayo sa Pilipinas, then you can use also a Form 3F. So, kung hindi po kayo registered nurse sa Pilipinas, pwede naman po itong uh, hindi niyo gagawin. Pwede po kayong mag-apply. Guys, ha? pwede po mag-apply kahit hindi po registered nurse sa Pilipinas or sa ibang Ah, uh, bansa like if you're Saudi Arabia, nasa Dubai ka, pwede po ninyong hindi gamitin kasi yung yung requirements lang talaga ng New York is dapat graduate ng Bachelor of Science in Nursing, wala pong problema kung registered nurse ka sa Pilipinas o hindi. Eh pero pwede po ninyong i-attach, no? Pwede po niyo kayong gumamit ng form 3F kung nasa Dubai po kayo, pwede po ninyong gamitin yung form 3F doon sa Dubai or pwede po kayong mag-form 3F sa Pilipinas kung nasa Pilipinas po kayo. So, ah uh, ito po yung form 3F at uh, i fill out niyo lang po yung uh, information diyan. Tsaka uh, pumunta po kayo sa PRC kung sa Pilipinas at kung sa ibang bansa uh, sa Ministry of uh, Nursing, okay? So, sa Pilipinas mag-request lang po kayo tsaka yung A uh, PRC na po yung magsisend. Then, after po ninyong ma-fill out or gu gumawa ng uh, gumawa dun sa Form 2F at Form 3F, so magsisend po yan ng uh, parang resibo yung uh, New York State na natanggap na po nila. Then, kailangan nyo po pumunta sa uh, application sa New York State. Okay? Doon sa NYC website. So, pupunta po kayo doon at mag apply na po kayo. So may application form Ito po yung uh, Forma ng website Doon pa rin sa NYC Pero may part po doon Then magsa-start na po kayo Nang mag-fill out At Or mag uh, Sign up Okay So magsa-sign up na po kayo I uh, Ano lang po ninyo Yung information po ninyo Sundan nyo lang po to At guys Dapat po Gawin po ninyo Wag nyo pong isave Kasi mababalik po kayo sa uh, Simula Kailangan nyo pong tapusin yan Isang upuan So Yan guys ah uh, ita i-attach nyo lang po yung mga ibang re yung requirements. Doon na po yung uh, sa child protection at uh, yung trainings na ginawa po ninyo, may certificate na po kayo noon, i-attach nyo po yon At yung TOR, diploma at RLE po ninyo, lalagay niyo din po yon Okay? So, tapos po ninyo, may bayad po yung application, application fee po doon sa Uh, NYZ. So, mag-a-apply, uh, magbabayad po kayo ng around almost 150 okay after po ninyong magbayad then bibigyan po kayo ng resibo through email na nakapag-apply na po kayo nakapagbayad na po kayo sa application po ninyo through New York state okay so mag, after po ninyong magbayad uh, maghihintay na lang po kayo ng few months so uh, around 6 months to ba, mataas na po yung 6 months uh, maghihintay po kayo. Kung maghihintay lang naman ako. <laughs> Kasi naghintay ka nga na sagutin ka ng jowa mo. <laughs> so, maghintay po kayo na ma-approve po yung application po ninyo through New York State of Education. So, pag uh, na-approve po kayo sa NYZ, sasabihin po nila na-approve po kayo at bibigyan po kayo ng ATT. Okay? Wow! So, yung authorization to, take to take test sa Pearson's view. At then, mag, magpapabook na po kayo, magpapaschedule na din po kayo ng exam sa Pearson's view. So, yun po guys. So, magkano lang po yung ginastos natin doon sa DIY is uh, almost $150 sa application fee. Then, dalawang trainings na $60. So, around $200 plus. No? Then, uh, nagbayad po ka ako, yung mama ko sa school pag request ng TOR diploma at RLE. So yun lang po yung binayaran natin. At kung meron po kayong PRC, may baya, may babayarin din po kayo doon. So pwede niyo pong gamitin yung PRC license, no? Pwede niyo po niya touch or pwede din po hindi. Depende na po 'yan sa inyo. All right? So yun guys, at yun lang kadali, madali lang pag apply ng DIY. Mas maganda pa yung mag DIY kasi makakasave po kayo kaysa pumunta po kayo sa mga agency. So ganun lang po kadali at Inintay ko lang po ma-approve yung application ko. Nung ma-approve na, yung ATT na, hindi ako agad nag-exam. Kasi nag-review muna ako. So na-approve -na siya by November. So nag-apply ako ng around June or July. June. Then na-approve siya by November. So ganun katagal. And then, ah, hindi ako nagpa agad. Nag-review muna ako ng December. So December, nag-start ako. December, January, February, March, April, May. June, July. Uh, and then August ako nag-exam. First week of August kasi yun lang po yung available na time that that time so uh, 2023 okay so nag-apply ako ng 2022 so nag-apply ako ng 2022 nag nag-exam ako ng August 2023 then awa ng Diyos pumasa naman po ako at uh, 10 USRN na po tayo noong August o noong August ako na exam din uh, yung na-sign yung Uh, parchment ko, yung certificate ko, yung license ko ng September 7. Okay? So, ganun katagal. 8 months ako nag-study nag kasi kailangan kong bumalik na kailangan ko mag uh, study ulit ng basic. Then, ayan. So, kawan ng Diyos, naging USRN po tayo. Ganun lang kadali, guys. Mas madali po mag-DIY at mas makakasave po kayo. So, yun lang po, guys. Sana po na nakapag-share po ako sa inyo, nakatulong po ako sa inyo para... Ayan, marami po tayo. <laughs> so, kung nagustuhan mo tong video na to, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Jans Vlogs. At follow niyo din po ako sa Facebook page natin, Crew Jans and Jans Vlogs din po. Maraming salamat po, guys. At, ayan, uh, ako po po si Jans. See you again in my next vlog. Bye.